Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Emilio at ng kanyang kapatid na si Upal. Taong 1978, Tago, Surigao del Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mananabas ng talahib si Emilio at ang kapatid niyang si Upal. Yun ang nakagisnan nilang trabaho sa kadahilan ng napaka-importante ng pananabas sa kanilang bukirin. Bukod kasi sa madaling tumaas doon ng mga damo, masyado ding masukal ang paligid. Hindi naman nila yun maaaring iasa sa kanilang ama, gawa ng abalang-abala na ito sa pagsasaka. Bagaman lumaking mahirap ang magkapatid, napalaki naman silang mabuting tao ng kanilang mga magulang. Napakadisiplinadong tao nila Emilio at Upal na siya namang minana nila sa kanilang ama. Ayon nga sa kanya, na noong mga panahong yon, halos hindi sila nakakakain sa kanilang hapag hanggat kulang pa ang miyembro ng kanilang pamilya. Bawal din silang lumantak ng pagkain kung hindi pa sila nakakahingi ng pasasalamat sa Panginoon. Paulit-ulit itong ipinapaalala ng kanilang padre de pamilya hanggang sa dumating ang puntong na itatak na nila ito sa kanilang mga isipan na siya namang hinding-hindi na nila makakalimutan. Kahit mahirap lang ang kanilang pamilya noon sa kanilang baryo, hindi sila nakaranas ng anumang pang-aapi sa lugar. Kinakatakutan kasi ang ama niya doon, gawa ng hindi ordinaryo ang tanga nitong kakayahan. May mga sumubok na noong kaharapin ng kanilang ama, subalit lahat ng mga ito ay walang naging panama. Tandang-tanda pa noon nila Emilio na kapag sumasapit ang kapistahan sa kanilang baryo, palaging nangunguna ang kanyang ama sa kahit na anong larangan na subukan ng agimat. Ayon sa mga kababaryo noon nila Emilio, na kapag sumali na ito, sigurado na ang panalo. Paminsan-minsan may nakakaharap din yung mga dalubhasang antingero, ngunit hindi rin yun tumatagal kapag nagagawi na ang paligsahan sa kanilang duelo. Dahil sa kagilagilalas na ipinapamalas noon ng kanilang ama, kung kaya't nakuha nila ang pinakamataas na respeto na maaaring maibigay sa kanila ng kanilang mga kababaryo. Isang araw, habang abala ang dalawa sa paggagapas, bigla namang lumapit sa kanila ang kanilang ama na merong hawak-hawak na pinatalim na lagaraw. Emilio! Upal! Lumapit muna kayo rito. Bungad na wika ng kanilang ama habang marahan itong tumitingin sa buong paligid. Nang marinig naman nila Emilio ang sinabi nito, agad naman sila noong lumapit sa kabila ng kanilang mga trabaho. Bakit ho, tay? Tanong ni Emilio paglapit nito. Malapit na ang Kwaresma, iho. Nagsanay na ba kayo? Siguraduhin ninyong naihanda nyo ng husto yung mga katawan ninyo kung gusto nyong makuha ang regalo ko. Sagot naman ng kanilang ama. Dahil sa sinabi nito, nanatiling walang imik naman ang dalawang magkapatid habang dahan-dahang nagtitinginan. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan nang utusan sila ng kanilang ama na patumbahin ang isang hindi gaanong kalakihang kalabaw na ginagamit nila sa bukid. Bagaman payat ang kanilang kalabaw noon, nababahala pa rin sila Emilio sa kadahilan ng batak ang katawan nito sa paghihila ng mga palay at iba pang kagamitan sa bukid. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na silang nagawa kundi ang hubarin ng kanilang mga damit upang sundin ang utos ng kanilang ama. Sa paglapit nila noon sa kalabaw na kumakain, agad naman nila itong hinawakan sa paa at leeg upang ibagsak sa lupa. Ngunit nang makaramdam noon ang kalabaw na nalalagay na sa alanganin ng kanyang buhay, agad naman yung nagpumiglas na siya namang mabilisang nabitawan nila Emilio. Matapos nitong makawala,
buong lakas naman itong sinuwag ang magkapatid na siya namang napigilan ng kanilang ama. Habang patuloy na nagpupumilit ang kalabaw na yon na suwagin sila, gulat naman noon sila Emilio sa kadahilan ng hindi nito nagagawang mapangibabawan ang lakas ng kanilang ama. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nanghina ang kalabaw na siya namang naging hudyat sa kanilang padre de pamilya na ito ay pakawalan. Tandaan ninyo, Emilio, sanayin nyo ng husto ang inyong mga sarili. Kapag nakikipaglabang kayo, isipin nyong malakas kayo sa inyong katunggali. Palagi nyo ding isaisip, mas higit kayo sa inaakala ninyo. Wika ng kanilang ama. Matapos nitong makapagsalita, agad naman sila nitong inabutan ng lagaraw at pinatabas ng mga talahib sa buong paligid. Yon ang nagsilbi nila noong parusa na siya namang ginawa nila ng buong araw. Kahit nakakaramdam na sila noon ng labis na panghihina, hindi pa rin sila noon tumitigil gawa ng wala pang hudyat na nanggagaling sa kanilang ama. Sa pagsapit ng takip silim, doon pa lamang sila noon tinawag na siya namang labis nilang ikinatuwa. Ay, sa wakas kuya, makakapagpahinga na din tayo. Pagod na kasi ako kanina pa eh. Wika ni Upal sa kanyang kapatid. Kaya nga Upal mabuti naman at nakayanan natin. Kasi kung hindi, sigurado akong bukas na bukas, ganito na naman ang trabaho natin dito. Sagot naman ni Emilio. Matapos nilang mag-usap, dali-dali naman nilang itinali ang kanilang kalabaw sa kanggang pinagsasakyan ng kanilang mga kagamitan sa bukid. Sila na dinoon ang pinasakay ng kanilang ama nang sa gayoy kahit papaano'y magawa nilang makabawi sa lakas na nawala sa kanila. Pagdating nila noon sa kanilang tahanan, agad namang ipinakuha sa kanya ng kanyang ama ang panghasa nito ng kanyang lagaraw. Nakasanayan na kasi yung hasain ng ama ni Emilio tuwing gabi sa labas ng kanilang tahanan upang mapanatili ang talim nito at maiwasan ang pangangalawang. Habang abala noon ang kanilang ama sa paghasa ng lagaraw, tinulungan naman nila ang kanilang ina sa mga gawaing bahay. Si Emilio na noon ang nagsaing ng kanilang kanin at si Upal naman ang nagluto ng kanilang uulamin. Matapos nila itong gawin, naglampaso din sila sa kanilang papag upang malinis ito sa pagsapit ng oras ng pamamahinga. Ilang minuto pa ang lumipas, nakahanda na nga ang kanilang pagkain sa hapagkainan. Sakto naman noong kakapasok lang ng kanilang ama kung kaya't nagawa na nilang maumpisahan ang kanilang hapunan. Matapos nilang kumain, agad namang lumabas ng bahay ang kanilang ama upang muling hasain ang kanyang lagaraw. Halos inabot ito ng hating gabi sa paghahasa lamang upang masigurong perpekto ang talim nito sa kahit na anong aspeto. Isang oras pa ang lumipas, inutusan naman si Emilio ng kanyang ina na papasukin na noon ng kanyang ama. Masyado na kasing malalim ang gabi at wala pa itong daladalang gasera. Paglabas niya noon ng kanilang tahanan, agad naman yung bumungad sa kanya sa ibaba ng kanilang hagdan na abalang-abala sa kanyang ginagawa. Tay, pinapapasok ka na ho ni inay. Ang sabi niya, sa loob mo na lang yan tapusin. Wika ni Emilio. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, tumingin lang naman ito sa kanya habang sumasagot ng, Mamaya na anak, may hinihintay pa ako. Pakisabi sa inay mo sandali lang. Matapos nitong makapagsalita, agad namang bumalik sa loob si Emilio upang ilahad ang sinabi ng kanyang ama. Ilang oras pa ang lumipas, hindi pa rin pumapasok ang ama ni Emilio. Halos hindi pa sila nakatulog noong magkapatid sa kadahilanang nakabukas pa ang pintuan ng kanilang bahay. Maya-maya pa, bigla namang napatayo ang magkapatid nang makarinig sila sa labas ng kanilang bahay ng dalawang taong nag-uusap. Dala ng kuryosidad,
ninais nilang silipin ito upang masipat ang panauhing hinihintay ng kanilang ama. Pagsilay nila Emilio sa paligid, doon nila nasipat ang isang kubang naglalakad papalapit sa tatay nilang naghahasa ng lagaraw. Tasyo, anong dala mong mensahe? Wika ng kanilang ama nang makalapit sa kanya ang kuba. Ginoong Malik, isang liham ang aking dala ngayong gabi na ibinigay ng dayong pinuno ng mga aswang na nanghahangas manirahan sa inyong baryong pinoprotektahan. Nasa labas ho sila, naghihintay ng aking hudyat para pumasok. Sagot naman sa kanya ng kuba. Nang marinig ito ni Malik, pansamantala naman yung naantala sa kanyang pagpapatalas ng lagaraw upang mabigyan ng hudyat ang kuba na papasukin ang mga nilalang. Sa pagpasok ng mga ito sa kanilang bakuran, ramdam na ramdam ng magkapatid ang pagkalat ng salot sa buong paligid. Nag-umpisa na din noong umalulong ang mga aswang di kalayuan sa kanilang tinitirhan, hudyat ng kanilang pag-amoy sa isang masamang hangin. Sa pagkakatanda noon ni Emilio, 8 katao noon ang pumasok sa kanilang tahanan na halos purong kalalakihan. Ang nangunguna sa mga ito ay mapaghahalataan mong meron ng katandaan dahil sa kanyang kulukulubot na balat. Habang naglalakad ang mga ito papalapit sa kinaroroonan ng ama ni Emilio, napansin nila noong tila ba hindi ito naaapektuhan ng kanilang mga presensyang kumakalat sa lugar. Maya-maya pa, bigla naman sila noong natigilan nang magwika si Malik ng, Umupo kayo sa lupa. Humarap kayo sa akin at iwasan niyo ring mag-ingay sapagkat tulog na ang aking mga anak at asawa. Matapos naman itong marinig ng mga nilalang, bigla namang umalma ang iilan sa mga ito na sundin ng kanyang sinabi. Sa pag-upo ng iilang aswang noon sa kanyang harapan, bigla namang humandusay sa kanilang katabi ang iilang nananatiling nakatayo sa kabila ng kanyang utos. Dahil sa ginawa noon ng ama ni Emilio, hindi na iwasan ng iilan na gumanti sa ginawa nito. Nang akmang susunggab na ang mga nilalang, bigla naman itong natigilan nang magwika ang kanilang pinuno ng, Huwag ninyong pansinin ang mga nangyari. Konting sakripisyo lamang yon para sa kasunduang ito. Ang mga walang pasensya ngayong naririto, makakalabas na kayo. Mabuting pa siya ang pagpipigil mo sa kanila. Dahil kung hindi, mapapabilang sila sa mga demonyong nahiwa ng lagaraw ko. Sagot naman dito ng ama ni Emilio. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang inihayag ng lalaki ang tungkol sa kanilang pakay sa baryo. Bagaman hindi pa yon natatapos sa kanyang mga sinasabi, mariin namang tinutulan ni Malik ang lahat ng kanilang nais. Ayon sa kanya, wala nang espasyo ang kanilang baryo sa mga taong may bahid ng demonyo. Hindi rin niya kayang manirahan sa lugar na yon na nakikita ang kanilang pagmumuka sa bawat araw na dumaraan. Siguro, sa ibang baryo na lang kayo maghanap ng panananahan ninyo. Huwag na dito, sapagkat purong kakilala ko ang mga naninirahan dito sa lugar ko. Hindi ba't karumal-dumal para sa inyo na kayo ang pagbibintangan kahit hindi naman kayo may gawa ng sala? Wika ng ama ni Emilio. Matapos nitong makapagsalita, bigla na lamang yung natigilan nang masipat niya ang pag-aangil ng nilalang. Dahil sa mga pangyayaring yon, wala na siyang nagawa kundi ang tumayo upang hamunin ng lalaki sa isang duelo. Pagsilay ni Emilio sa kanyang amang galit na, halos maging siya ay hindi na iwasang kabahan sa kanyang mga nakita. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat ang kanyang ama na naglalakad papalayo sa kanilang pamamahay. Pasan-pasan nito sa kanyang kaliwang balikat ang napakatalim na lagaraw
habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang nasipat ni Emilio ang dinukot ng kanyang ama sa kanyang bulsa na kung hindi siya nagkakamali, yon ang trabungko ng buhaya. Ilang beses niya na itong nakita, subalit palagi itong nababalot ng isang telang kulay itim. Matapos niyang masilaya ng bagay na yon, tuluyan na ngang naglaho ang kanyang ama sa kanyang paningin na kasakasama ang pinuno ng mga aswang at ang kuba. Maya-maya pa, bigla namang natigilan sila Emilio nang makarinig sila ng pag-atungal ng isang nilalang na naroon sa kinaroroonan ng kanilang ama. Matapos nilang marinig ang mga pagsigawan sa paligid, sumambulat sa kanila ang isang aswang na putol na ang isang pakpak at hati na ang kaliwang binti at braso. Pagsilay nila noon sa kanilang ama, doon nila ito nakitang merong hawak-hawak na pakpak at paa sa kanyang kaliwang kamay. Umuwi na kayo! Huwag na kayong babalik rito! Sabihan mo yung mga kauri mong iwasan ng aking baryo kung ayaw nilang mataga at maputulan ng parte ng katawan. Sigaw ni Malik habang pinagmamasdan nito ang naghihirap na nilalang. Nang makalayo na ang grupo ng aswang sa kanilang tahanan, agad namang ibinigay ng kanyang ama sa kuba ang hawak-hawak niyang pakpak at binti. Ilibing mo to, Tasyo. Iwasan mong makita ito ng kahit na sino para naman hindi ka mapagbintangang mamamatay tao. Pabirong wika ni Malik. Nang marinig naman yon ng kuba, agad naman itong kinuha ang kamay at pakpak at dali-dali ring umalis sa kanyang harapan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, napagpasyahan noon ng ama nila Emilio na muling maghasa ng kanyang lagaraw upang maibalik ang dating talim nito. Habang abalayon sa kanilang ginagawa, rinig na rinig nilang dalawa ang mga buhay na kataga na paulit-ulit nitong binibigkas. Ilang araw pa ang lumipas, patuloy namang nagsanay ang dalawa sa ilalim ng pamamahala ng kanilang ama. Ang tanging ginagawa lamang nila noon ay ang paggapas ng walang humpay sa napakalawak na talahiban. Ayon kay Emilio, na sa dinami-rami ng kanilang nagapas noon, halos hindi na niya alam kung saan sila nag-umpisa. Bago sumapit ang linggo ng Semana Santa, nagawa nilang gumapas ng 2 burol na di kalayuan sa kanilang bukid na pinagsasakahan. Labis-labis naman ang pasasalamat sa kanila ng may-ari ng lupa, gawa ng hindi na yon mag-aabala sa pagsusuhol ng mga taong gagapas sa lupain niya. Matapos itong mapagtagumpayan nila Emilio, halos hindi naman maipinta ang kasiyahan ng kanilang ama dahil sa kanilang ginawa. Oh, hindi ba totoong sinasabi ko? Malalakas kayo, anak, higit sa inaakala ninyo. Bueno, dahil tapos nyo na ang inyong pagsasanay, bibigyan ko kayo ng 1 linggong pahinga. Wika ni Malik habang panay ang paghawak nito sa buhok ng kanyang mga anak. Matapos naman yung marinig nila Emilio, agad naman nilang niyakap ang kanilang ama ng walang pagdadalawang isip. Pagpatak ng Lunes Santo, hindi na nila nagagawang makausap ang kanilang padre de pamilya. Hinayaan lang naman nila ito sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na naghahanda yon sa papalapit ng araw ng pagkamatay ni Kristo. Dahil sa wala naman noong ginagawa sila Emilio, napagpasyahan na lamang nila na kausapin ang kanilang ina tungkol sa nakaraan ng kanilang ama. Dahil sa wala naman noong ginagawa ang ilaw ng kanilang tahanan, napilitan nitong pagbigyan sila sa kanilang kagustuhan. Napapansin kasi noon ng ina nila Emilio na labis ang kanilang paghanga sa kanilang ama. Ayon sa ina nila, na noong mga panahong hindi pa sila mag-asawa, tanyag na talaga ang pangalan nito sa kanilang lugar.
Ang lolo nila Emilio noon ay kilala bilang isang mananaga ng mga aswang na iniiwan ng buhay ang mga ito matapos niya itong mabigyan ng isang malalim na taga sa kanilang katawan. Sabi-sabi ng iilang matatanda sa kanilang baryo na ang lagaraw na gamit ng kanilang lolo ay nagtataglay ng isang napakalalim na sumpa na may kakayahang pahirapan ang sino man itong masugatan. Halos aabutin umano ng 2 linggo ang pahirap sa mga ito bago tuluyang mabawian ang buhay. Dagdag pa ng kanilang ina na dahil sa lagaraw na tangan dati ng kanilang lolo kung kaya't labis na pinangilagan at ginalang ang kanilang baryo. Nang dumating naman ang puntong nagkaedad na noon ang ama nila Emilio, tinahak din ito ang landas na kasalukuyang tinatamasa ng kanilang lolo. Bagaman hindi nito ginamit ang lagaraw ng lolo nila Emilio, nagkaroon din ito ng kakayahan na halos kapantay ng kanyang ama. Marami din noong nakakaalam na si Malik ay nagtatangan ng iba't ibang uri ng mutya at biyaya ng kalikasan. Karamihan sa mga ito ay minana niya sa kanyang namayapang ama at ang iilan naman ay siya mismo ang kumuha. Matapos itong mailahad ng kanilang ina, halos hindi naman sila noon makapagsalita dahil sa labis na gulat. Kaya kayo mga anak, napakaswerte ninyo dahil siya ang naging ama ninyo. Wika ng kanilang ina habang patuloy sila nitong hinahawakan sa ulo. Matapos nitong makapagsalita, ipinagtapat din ito sa kanila na noong mga panahong ipinagdadalang tao pa lamang sila, walang nakakalapit na kahit na anong demonyo sa kanilang tahanan. Napaka-estrikto kasi noon ng kanilang ama, lalong-lalo na sa mga bisitang nadadapo sa bahay nila. Sa bawat pagbubuntis din niya noon, nakakapatay si Malik ng mahigit sa 10 aswang sa bawat buwang dumaraan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang naantala nang sumingit sa kanilang usapin ang kanilang ama. Paano ko naman hahayaang lapitan ng demonyo yung ina nyo? Mahal na mahal ko yan. Singit ng kanilang ama. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung lumapit sa kanilang kinaroroonan upang ipagpatuloy ang kwento ng kanyang amang na maalam. Alam nyo, iho, yung lolo ninyo, mas istrikto pa yon sa akin ang di hamak. Konting pagkakamali mo lang doon, maging alisto ka na, sapagkat kapag ikay nalingat, merong tatamang bagay sa iyong ulo. Wika ng kanilang ama. Dagdag pa nito na ang yumao niyang ama noon nakasanayan ding wag ihiwalay sa kanyang katawan ang lagaraw niyang pinakainiingatan. Nasa paniniwala na kasi noon ng kanilang angkan na sa oras na magkaroon sila ng lagaraw, ituturing nila yung kaisa ng kanilang katawan at kaluluwa. Ayon pa sa kanilang ama na ang lagaraw na tanga noon ng kanyang ama ay ang lagaraw na natatangi sa lahat. Pinandayo ng pinakamakapangyarihang antingero sa kanilang angkan, gamit-gamit ang 7 taing bituin na sabay-sabay bumagsak sa kalupaan habang kabilugan ng buwan. Nang marinig naman nila Emilio ang naging kwento ng kanilang ama, agad naman nila noong hinanap ang lagaraw na tinutukoy nito. Balang araw, anak, ipapakita ko din ito sa inyo. Kaya nga sabi ko, di ba, magsanay kayo para naman makita ng inyong lolo na karapat dapat kayo sa kanyang iiwang kayamanan. Wika ng kanilang ama. Sige ho, tay, magsasanay ho kami. Sana isa sa amin ang makapangalaga ng lagaraw ng aming lolo. Sagot naman dito ni Emilio. Matapos nilang mag-usap, agad naman sila noong tumayo para bumalik na sa kanilang pinagpapahingahan. Maaga pa kasi silang magigising bukas, alinsunod sa disiplinang nais ng kanilang ama.
Ayaw na ayaw kasi nitong nagigising sila ng medyo tirik na ang araw sa kadahilanang ang paningin sa kanila nito noon ay mga batukan. Labis kasing naniniwala noon ang kanilang ama na ang mga taong nagigising ng maaga, sila yung unang kakamit ng tagumpay sa kanilang mga buhay. Ilang araw pa ang lumipas. Sumapit na nga ang pinakahinihintay na araw ng kanilang ama. Habang nag-aayos pa lamang sila noon ng kanilang pinagtulugan, bigla naman silang nagulantang nang mabilisang pumasok ang kanilang ama habang nagsasabi ng, Bilis-bilisan nyo na dyan! Marami tayong gagawin sa araw na ito. kasabay ng pagwika nito, ay siya namang pagkuha nito ng iilang damit nila Emilio at upal na hindi pa naman nalalabahan. Kuya, anong gagawin natin ngayon? Parang ganadong-ganado si Itay ah. Wika ni Upal habang mabilisan nilang inaayos ang kanilang tinulugan. Hayaan mo na lang. Sumunod na lang tayo para hindi tayo mapagalitan. Sagot naman ni Emilio. Sa pagpapatuloy ng kwento, magaganap na ang pagsasalin sa kanilang dalawa ng trabungko ng buwaya at mutya ng saging. Okay, grabe. Sobrang angas nung kombinasyon ng trabungko ng buhaya at mutya ng saging. Sobrang lakas naman itong magkapatid na to. Ano kaya mangyayari sa kwento, no? Tsaka yung lagaraw, alam nyo ba kung ano yung lagaraw? Napakaangas ng itsura nun. Mamana kaya nila? Yun ang tanong. Siguro mamamana kasi medyo mahaba-haba tong series natin na to eh. Pa-comment naman ako dyan ng mananaga para sunod kagad natin yung next episode. Yun lang. Salamat.